In this video, i-review natin yung napakasikat na Web 2 game during the early 2000s na ngayon ay part na din siya ng Web 3 or meron na rin siyang blockchain technology. So ang tawag sa game na to is Maplestory. And I'm sure familiar sa inyo yung Maplestory kasi ang dami na rin games yan. Meron yan sa mobile. Hanggang ngayon, marami pa rin naglalaro ng desktop version nila. Buhay pa tong game na to. So dito sa Web 3, Maplestory, and yes, pwede ka nang kumita. Meron silang sariling token. Actually, nakapag-airdrop sila kung sa mga early testers. I-explain ko din dito sa video to is kung paano kumita dito sa Maplestory. And kasi hindi mo naman technically kailangan maglabas ng pera. Hindi mo kailangan ng capital para makapag-start mag-earn dito sa Maplestory. And first things first, desktop only lang tong game na to. Bawal to sa mobile, bawal to sa tablet. Kailangan nasa laptop ka or nasa computer ka. Second is, hindi ka agad-agad basta maka-earn ka agad once na naglaro ka na dito. Kasi kailangan mo muna umabot from level 1 to level 60 bago mo ma-integrate or bago mo makuha yung mga features na kung saan integrated na yung blockchain. So, paano ba magsimula maglaro ng Maplestory? And first is, kailangan mo ng MetaMask. So, kailangan mo ng wallet. Second is, kailangan mo ng laptop or desktop or computer. Hindi po siya pwede sa mobile or sa tablet. Okay? Third is, wala tong scholarship or anything. And it's free to play. Pwede ka mag-earn as early as umabot ka ng level 60. So, hindi mo kailangan maglabas ng capital or anything para makapag-start mag-earn dito. Papakita ko sa inyo yung gameplay ng Maplestory and habang ina-explain ko kung paano kumikita yung mga tao dito or paano ka mag-start kumita. So, ito yung gameplay ng Maplestory. So, same lang siya kung ano man yung Maplestory nung early 2000s. May different class, magpapalevel up ka, gagawa ka ng mga quest mo, may different skills ka, different combos, no? Mga ganong klase. Classic MMORPG na. Ang pinagkaiba lang dito is 2D siya. No? Makikita mo side view yung gameplay niya, hindi siya 3D. So right now, I'm level 41, so which means hindi ko pa na-unlock yung NFT marketplace. But that doesn't mean na hindi natin ma-explore yung marketplace. Papayata ko sa inyo mamaya yung marketplace. As you can see, random yung names ko kasi nga kailangan ko muna paabutin ng level 60. Kailangan ko siya i-mint into NFT saka ko makukuha yung pangalan na gusto ko o yung username na gusto ko. So kung makikita mo sa lower middle, makikita mo meron tayong letter N dito which is NFT assets. Dito na yung integrated yung blockchain dito sa game na to. So, sa wallet inventory, may mga items kang pwede mo makuha sa game na pwede mo siyang i-mint, pwede mo siyang gawing NFT. So, may separate wallet for NFTs itong Maplestory. Separate yung Web 2 na wallet, separate yung Web 3 na wallet. So, pwede mo ibenta itong mga items na to sa marketplace. So, depende yan. If nag-grind ka ng mga boss or ng mga malalakas na monsters kung saan possible na pwede sila mag-drop ng mga items na pwede mong i-mint into an NFT. Once na nagawa mo yung NFT, once na na-mint mo na yun, pwede mo siyang ibenta sa NFT marketplace. So, ito yung marketplace niya, kung saan makikita mo marami nagbebenta ng mga items, mga top rankings, top traders. So, another way to earn dito sa Maplestory is, ito medyo sobrang grind talaga, no? So, every time na pumapatay ka ng mga kalaban, nag-drop sila ng coins. Ito yung coins na gagamitin din for buying, selling items dito sa game na to. So these coins are actually digital coins in a way. I don't think it's a crypto token, but may equivalent yung mga coins mo dito sa game na to sa isang token which is yung nxpc. I don't know if na-gets nyo. So habang nag-earn ka ng coins dito na pwede mong i-grind through killing monsters, ay ito yung mga i-drop na itong N. Ayan. May equivalent yan, makita mo sa right side, meron nakalagay plus 0.03, 0.03, ganyan. So, Neso coins ang tawag dyan. May nakukuha ang plus 03 Neso coins. Yan. Itong Neso coins, meron silang equivalent sa nxpc, pero medyo malayo. I think, for every 10 million or 1 million or 2 million Neso coins is equivalent to 1 nxpc na coin or na token. So, medyo mahirap ang grind dito. So, nandito tayo ngayon sa marketplace ng Maplestory. Makikita mo dito yung mga items, top traders, top rankings, kung magkano na kinita nila. As you can see here, hindi nxpc ang gamit nilang token para mag-buy and sell dito. Ang gamit nila is yung Meso. Here, makikita mo, marami nagbebenta ng mga characters. Ayan.
So once na na-mint mo na yung character mo, pwede mo siyang ibenta. So ang bentahan dito is around 7 to 78 meso. So magkano ba? Punta tayo sa swapping feature nila. So here, ang equivalent nito is 1 neso is equals to 0.00001 nxpc. So kunwari, kaya may nagbebenta ng character kayo na worth 72 neso. So magkano makukuha mo sa nxpc? 0.72. Actually, mali pala ako. So for every 1,000 neso coins, ay makukuha mo ay 1 nxpc. Mali yung sinabi kong 1 million or 10 million. No? Sorry about that. So, pwede ka mag-grind ng neso coins through killing monsters. Once na umabot ka ng 100,000, that's equals to 1 nxpc. Fix po yan. Fix po. Hindi po nagka-fluctuate yan. So, kunwari, balik ulit tayo sa marketplace. Hanap tayo ng mga items na binibenta. So, for example, pumapatay ka ng monsters, then suddenly nag-drop ng maple leaf emblem. So, ang gagawin mo, ilipat mo siya sa wallet ng Web3, mimint mo siya, gagawin mo siyang NFT, then ililist mo siya sa MSU marketplace. Now, what happens if may bumili na, no? May bumili ng gold maple leaf mo, ito yung equivalent niya, makikita mo, $393. Which means, once na nakuha mo yung 19 million, punta ka sa marketplace, sa swap, then iswap mo to nxpc yung tokens. Then connect mo wallet mo, then swap mo. From there, pwede mo nang i-deposit yan sa ibang exchanges na nagsusupport ng nxpc, gagawin mo siyang USDT, withdraw mo siya sa P2P. Ganito kumikita ang mga tao ngayon sa Maplestory. And, so hindi ko na-explain sa inyo paano yung gameplay ng Maplestory. That's hahaba lang tong video to. In-explain ko yung pinaka-main reason kung bakit mo clinic tong video na to. So, if meron pa kayong questions regarding this one, message nyo lang ako sa maybe direct message or comment nyo lang sa baba, then sasagutin ko yan. So, if meron kayong questions or if nakatulong tong video to, subscribe kayo. So, yun lang. Thank you. Bye-bye.